Hello guys, welcome back to my channel, and today is Sunday, September 12, 2021, and nasa bahay pa rin ako. Kadarating ko lang actually at kita nyo ang daming kalat. It's because I've been buying a lot of things na gusto kong mapadala sa Pinas, balikbayan box, and alam naman natin 'di ba pag mga Filipino tayo na nasa abroad, normally nakakapagpadala tayo ng balikbayan bags, and it's actually hindi ako nagpapadala lagi, it's just now because I don't know when am I gonna be back in Philippines again because of all this corona thing going on. And yeah, so magpapadala ako, so they said na yung box na ito daw ay darating before Christmas sa Philippines. So, by hopefully tomorrow is maayos ko na to lahat and then mapadala ko. So, pakita ko sa inyo guys, ang dami kong napamili actually, but hindi ito isang buuhan na bilihan. It's like I've been buying a little bit from here, there, ganyan. Tapos inipon ko na lang, and then today was like the last one na parang okay para matapos na. So, pakita ko sa inyo. Ito na guys, ang daming damit, and most of these damit are mga naka-sale. So, binili ko siya, and some of it naman are, used na. Pero nagagamit pa rin naman kasi wala naman ako mapapagpigyan dito sa Denmark. So, I'm thinking, okay, they can still use it because it's still in good condition naman. So, yan, mga damit pang babae. Ito is, yeah, damit din pang babae. Ito pang lalaki, ganyan. Tapos ito, hindi ko na inalis mga lotion to guys from Maytas, and it was on sale. 3 for 2. So, bumili ako ng 9. Kinuha ko yung isa, 8 sa kanila. Tapos ito candles, hindi ko na rin inopen. It's because, maganda na siyang ipack. So, isang bagsaka na lang sa bag. Sa box. Right here, ito yung mga snacks, ganyan. So, bumili ako nito guys because it was on sale actually. It was so cheap. 10 kroner, isang box na ganito. Tapos para siyang popsicle ba tawag nun? Basta, siya, Lulis. Tapos, siya, ilalagay lang sa freezer, tapos magiging, alam nyo na, frozen, ganyan. So, masarap din to para sa mga bata. I know it's not healthy, pero okay lang yan. So, there's 4 kinds, different flavors. Popcorn, kasi gusto nila ng popcorn. May medyo malaki dyan, ganyan. Tapos, ito din, Pringles, kasi naka-sale. Tapos, ano bang tawag nito? Mga pastas, guys. Oy, ito, there you go, all pastas kind. Tapos, ito pang coffee, partner sa coffee, cookies. Ito, maganda dito pang snack. Gusto yan ng mother ko. And then there, tapos mga pa-beauty dito. And then, ito naman is, hindi siya Lego, guys. It is actually parang competition ng Lego, but in a much cheaper price than Lego. So, binili ko siya. Ito guys, 10 kroner isang ganituhan. Tapos, yeah, symbol. So, bumili ako ng 5. And then, yeah, some kind of mga ganyan-ganyan. Pambata. Tapos, 2 boxes. There you go. And I hope ma-fit ito lahat. Ay, ito pala yung price pala dito sa Denmark ba? If you're here in Denmark. So, kita nyo. Dano yung company na ginagamit ko. And I've been using them before. And it's nice kasi parang napaka-professional ng may-ari. And if you get question, you can, send them a message in Facebook. Ganyan, pwede ding tawagan. Ito pala yung prices nila sa Nagwa-Wonder. So, yan. Ako is from Visayas, that is Cebu, and I took extra large. Tapos, 2 boxes actually yung kinuha ko, but then I'm gonna just be sending 1 today. Actually, tomorrow. And then, the other box will just be for next time. So, extra large, ang binayaran ko is 1,075 kroner. Isang malaking box. So, yon Danoy. Yan yung balikbayan box dito sa Denmark na ginagamit ko. So, I'm so excited. Guys, at last, yung balikbayan box is napadala ko na. Yeah, that's what I did actually the whole day. Kasi hindi pa puno yung box. So, bumili pa ako ng dagdag. Tapos ngayon nga, napuno na siya, napako na siya. And then, Martin drove to Copenhagen para ma-deliver yung
box. So, I'm happy. Tapos na siya. And then, yeah, I'm just hoping there will be no problem and then it will arrive to Philippines before Christmas. And then, right now, mag-isa lang ako dito is because Martin, he's outside. Actually, nasa tiny house siya. They're doing something there. Alam nyo yung binili niya na toilet from Sweden. Yeah. Tapos, nila doon, ipapasok nila doon sa tiny house. So, 3 toilets yung binili actually nila. Yung isa sa amin, yung 2 sa kapitbahay. Actually, guys, special toilet siya. It's because doon sa tiny house community na yun, you're not allowed to have parang sewage system on your own. Yeah, parang gano'n yung rule. So, may toilet and shower naman doon, pero it's like shared by everyone. At maganda naman din, malinis. Kaya lang, it would be nice to have your own toilet kasi alam nyo na, pag nandun tayo, bakasyon, gano'n. At saka, when it's in the middle of the night, tapos lalabas ka pa ng bahay, ganyan. So, Martin found a solution, yung parang compost toilet na pag ginamit mo siya, pag ginamit mo siya, parang it will turn into a ash. So, yung number 2 mo, it will turn into a dust or something like that. And then, you can just put it to the garden as a fertilizer. Pero, lang naman siya, option siya na pwedeng gamitin pag in the middle of the night, ganyan. Kasi naman, may magandang toilet and shower naman doon. Kaya lang nasa labas siya. So, nandun sila, ina-arrange nila ngayon doon. So, right now, I am here alone. And I'm actually really hungry. So, I'm also cooking a Filipino dish na nabili ko sa one of the Filipino store doon sa Copenhagen. Frozen siya, kaya pakita ko sa inyo. So, yan siya, guys. Ano bang tawag niyan? Chorizo? Oo, chorizo. And then, ko lang mo siya, nagpa-fog. Pinano ko muna siya ng water kasi frozen siya. And then, pagkatapos niyan, lagyan ko ng konting oil. Usap muna tayo, guys. So, nangyari. Ano ba? So, yung nangyari, guys, I think mga 1 week na ako nakabakasyon. So, 2 weeks na lang matatapos na yung bakasyon ko. Alam mo yung feeling na parang ang bilis lang ng panahon. Feeling ko nga parang ang bilis lang ng 1 week. Ano bang pinagawa ko sa 1 week? Naglinis, nagpuntang colony, nag-shopping, mga ganun-ganun. And so, baka lang bukas or maybe in 2 days from now, mag-travel kami kasi madaming mga promotion na travel within Europe. So, baka gawin namin. So, yeah, ang saya lang. Baka punta kaming Greece or tingnan natin kung ano yung mas mura. May nahanap sana ako, guys. Kaya lang parang, we're so slow. Nung tinignan ko ulit, sold out na. So, pero yung mga pinakamura talaga sa Greece. So, tingnan natin, baka the next vlog ko, andun ako. Look at my chorizo. Na siya, malapit na siyang maluto. And then, I really want it to be a bit on the darker side para sure na luto yung loob. Yum! So, ito na siya, guys. Yumsy dinner ko. And, masarap sana. Pag, kasi, tinatamad akong gumawa ng rice ba? So, itong rice na to is from lunchtime. Pero okay lang din naman. Excited ako, guys. Tapos may pa ako dito. Sukag patis. Sarap. Take your order, sir. I'm taken by surprise. She's got a gentle kindness in her smile and a shining in her eyes. I need for her to see that I am not like other guys. I'll take a 6-piece McNugget and a small order of fries.
jasmine. You're like the sweetest tea. You fill my heart with glee. Come on along and rescue me. Itong tinitirahan namin guys ba, it's really so quiet. Ano kasi kami parang in the middle ng forest. Tapos, yeah, ganun. Pag hindi ako nagsasalita, walang kahit na anong ingay. Diba? Pero minsan may mga maririnig kayong, mga birds, ganyan. Yung mga animals sa labas. Sarap Sayang wala akong itlog. Pag may itlog sana, nako, perfect na perfect. So guys, natapos na din akong kumain. As in, ubos na ubos siya. Ang sarap kasi. Ay, alam niyo yung parang yung totoong Pinoy talaga. Yung gumawa kasi noon is Pinoy talaga. Tapos, may sariling shop doon sa Copenhagen. So, ang sarap. Nabusog ako. And then now, ano bang gagawin ko? 8:30 na ng gabi guys. So, medyo busy na ako kasi madami kaming nilabhan na mga damit and I just need to fold them and put them into place. Kaya, para maging medyo okay naman din, pero wala lang iisipin. So anyway guys, thank you so much for watching and enjoy the rest of your day.